Lagyan ko na yan. Papatuloyin ko muna siya. Siguro mga 15 to 30 minutes. Then, ayan, kakaunti lang yung ilalagay mo lang talaga. Marami pa siyang natira dun sa... Hello guys! Welcome again to my channel! Today naman, ang i-share ko naman sa inyo ay ang mag-skincare tayo. DIY pair of mask. Pair of mask na yun. Magdi-DIY muna tayo, tipid-tipid muna tayo guys. Kasi alam mo naman mga bisyo ngayon, mga panahon ngayon, kailangan natin ng tipid-tipid ko. Yeah? Magdi-DIY tayo ng pair of mask using an egg. Yes, isang itlog lang guys ang gagamitin natin at lalagyan ko yan ng calamansi para sa ating skincare. Gagawa tayo ng pair of mask using egg and calamansi for our skincare. Dahil na kailangan natin muna magtipid-tipid. So ano nga ba ang benefits na makukuha natin dun sa egg? So, yung egg natin gagamitin is yung ano yun siya guys, egg white. Siguro marami na kayong kapanood ng mga ganyan. So, ako din gumagamit na at tinuro na rin sa akin ito ng mother ko. High school pa lang, ginagamit ko na siya. Paminsan-minsan, pag kailangan magtipid-tipid, din ang ginagamit ko siya guys. At para sa akin, effective naman siya. Maganda siyang gamitin at maganda ang benefits naman siya makukuha mo dito guys. Pag, lalo na sa ako kasi, oily skin ako, yung type ng skin ko is oily siya. So, yung pag oily skin kasi guys, ano siya, doon tayo nagkakaroon ng mga blackheads, whiteheads, at minsan pa nagkakaroon tayo ng pimples. So, maganda rin ito gamitin pag mga dry skin ka. Yan. At ang benefits na makukuha mo dito is magpe-prevent siya ng yung blackheads, ng whiteheads, ng pimples. Nape-prevent niya kasi nalilinis siya eh. Natatanggal niya, nilalighten siya. At after mo siyang gamitin is nag-glowing ka. Diba? Yung mga ganun tayo, mga vision. Gusto natin medyo glow tayo, diba? Yung gagawin ay magpe-prepare tayo ng ating materials para sa ating DIY egg mask, of mask. So, ano yung kailangan natin materials? Kailangan natin ng spoon or fork, pwede na. And then itong bowl para pang-mix. At syempre, nandiyan ang ating highlight egg sa itlog. Egg white na ang kailangan natin. And then, kailangan natin ng calamansi. Ang calamansi ay para makapag-lighten ng ating mga blackheads. Ganyan. And then, kailangan natin ng tissue or mga bath tissue. Kahit anong klaseng tissue, basta tissue siya guys. Pero, dapat hindi siya gamit. Malinis siya. And kailangan ko rin ng brush. Hindi ako mahilig mag-makeup. So, wala akong masyado mga brush sa pantang. So, ito naman, nakita ko lang sa ano. Pero hindi namin ito ginagawa. Yan, ito yung gagamitin ko for my mga materials sa ating DIY part of mask na using an sa step 2 naman tayo, step 3 or step 1 hanggang i-prepare na natin ang ating pair of mask using an egg. So, ang gagawin ko is
Yun yung mga hindi sanay sa camera. Ayan. So, yung ganun-ganun lang. Tingnan mo. Magta-tighten pa yung ano. Maganda ko siya gamitin. Kasi after mo nito, parang nag-glow. Parang ano. Ma-oily kasi ako. Ano? Ma-oily yung type na skin ko. Ganyan lang siya. Tapos, iyan mo siya hanggang sa mag-dry. So, habang nagpapatuyo ako mamaya, yung egg yung iluluto ko, kakainin ko siya. Sayang din. Diba? Ayan. Nagtagod pala si Tami. Nagbuto siya. Nagbuto siya. Kalo. Sure. Iwanan mo itong mga akin madalas 15 to 30 minutes. Pero parang pag natutuyo siya, parang ang dry ng skin. Parang makanya ka na.
oily ng skin ko, ng aking face. Super oily. Kahit bago akong ligo, ang oily niya. Ngayon, yan. So, ayan. Yun yung feeling mo tapos parang parang ang smooth nung face mo. Yan. Tapos, parang feeling mo medyo natanggal yung yan. May whiteheads at saka blackheads. So, yun yung DIY egg mask. Hindi ko siya nare-recommend guys na everyday mo siyang gagamitin. Ano siya? Pwede siya once a week. Pero sinasabi ng iba, pag malalaki yung pores mo, pwede naman siya kasi nagta-tighten yung pores mo para makatulong siya mag-tighten. Mas nire-recommend ko na once a week okay siya. So, yun guys. Sana nagustuhan niyo ang aking video at sa mga bago pa lang, please like and subscribe na din. And then kung may mga feedback kayo, comment or suggestion, please leave them your message. Mag-comment lang kayo below. Kung nagustuhan niyo pa yung aking video at gusto niyo pa akong gumawa ng isa pang DIY na face flow of mask, mag-comment lang kayo. So, yun lang guys. Thank you so much for your time and God bless. Thank you. Bye.